Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ligawan. Taong 1977, Pagalungan, Maguindanao. Itong mga panahong ito, may usap-usapan sa lugar nila Ligawan ukol sa nananalasang nilalang tuwing sumasapit ang gabi. Sa katunayan, wala pang nakakakita sa nilalang na yon, bagkus tanging mga bakas lamang nitong naiwan ang nagsisilbing patunay sa kanilang mga kababaryo. Dahil sa nagkataong buntis noon ang kanyang asawa, kung kaya't maging sila ay naalarma sa balitang kanilang nalaman. Habang hindi pa sila natutunto ng nilalang, minabuti na ni Ligawan na bumisita sa albularyo sa kanilang lugar. Ligawan, pangontra lang muna sa aswang ang ibibigay ko sa iyo hanggat hindi pa malinaw ang lahat. Mas mainam na yan. Nasisiguro ko namang hindi mga engkantong nagpaparamdam dito. Wika ng albularyo matapos niyang maipagtapat ang mga bagay na kanyang ikinakabahala. Nang marinig ni Ligawan ang sinabi ng matanda, agad naman niyang iniabot ang pangontra habang taus-pusong nagpapasalamat. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya na siya noong bumalik sa tahanan nila para makapagpahinga. Lumipas ang 3 araw, naging payapa naman ang lahat. Walang nangyayaring kakaiba maliban sa mga bagay-bagay na nakasanayan na nilang maramdaman sa kanilang lugar. Habang hindi pa noon maliwanag para sa kanila ang lahat, hindi niya muna pinapalabas ng bahay ang kanyang asawa at mga anak. Naging abala din siya noon sa pagsasaboy ng pangontra papaikot sa tahanan nila upang masigurong walang aswang ang makakalapit dito tuwing gabi. Isang araw, habang naglalakad si Ligawan sa bayan, nadapo siya sa isang bahay na matagal nang inabandona ng may-ari. Ang alam nila, wala nang naninirahan sa lugar na yon. Maliban kasi na nakakandado ang buong pinto, makikita mo rin sa bahay na wala doong mapapasukan kahit saan mang dako. Masisipat mo rin sa bakuran ng bahay na yon ang nagsisitaasang talahib, tanda na napapabayaan na ang bakuran nito. Habang pinagmamasdan niya ang bahay, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang makasilay siya sa ikalawa nitong palapag ng isang matandang babaeng nakatitig sa kanya habang kumakaway. Nakangisi ang nilalang na yon at pagkatitigan nilang dalawa, bigla na lamang yung pumasok sa loob nito. Dahil sa kanyang mga nakita, halos mapaihi si Ligawan sa kanyang salawal dahil sa sobrang takot. Ang pagmumukha kasi ng matandang yon, halos maihahalin tulad niya sa isang huklubang mangkukulam. Bukod sa malademonyo nitong pagmumuka, namumuti na din ang mga mata nito, subalit nagagawa pa nitong makakita. Matapos niyang masilayan ang bagay na yon, agad naman siyang bumalik sa baryo upang ipagsabi ang bagay na kanyang nasaksihan. Halos karamihan sa kanyang mga napagsabihan ay hindi makapaniwala, gawa ng alam ng mga ito na matagal nang walang tao sa abandonadong bahay. Upang mapatunayan ang kanyang sinasabi, nagpresenta ang pinuno ng kanilang barangay na buksan ito. Sinuyod nila ang kasulok-sulukang bahagi ng tahanang yon, subalit sa kasamaang palad, wala silang nakita. O ano na, Ligawan? May tao ba? Ikaw talaga Alam mo namang marami kami ngayong ginagawa. Dinadagdag mo pa tong kalokohang ito. Wika ng isa sa mga tanod ng kanilang lugar. Pasensya na, Manong.
Siguro nga ho. Namamalikmata lang ako. Sagot naman niya rito. Matapos nilang mag-usap, agad din namang umuwi si Ligawan dahil sa labis na pagkahiya. Sa isip-isip niya noon, maaaring pinag-uusapan na siya ng mga tao sa kanilang lugar dahil sa kanyang nagawa. Subalit kahit nasuyod na nila noon ang kabuuan ng bahay, nasisiguro pa rin niya na hindi siya pinaglalaruan ng kanyang paningin. Kinagabihan, nagpasya siyang muling bumalik sa baryo para bumili ng kakainin. May panindang bibingka kasi noon sa kanilang lugar tuwing gabi na siya namang nakasanayan na niyang bilhin. Sa pagdaan niya sa abandonadong bahay, wala naman siyang ibang nasilayan kundi ang napakadilim na paligid. Hindi na niya ito gaano pang tinitigan sa takot na muling masilayan ang matanda. Nang marating na niya ang baryo, nadatnan niya ang iilang mga lalaking nag-iinuman sa lugar. Sa pagbili niya ng bibingka, dali-dali naman siyang bumalik sa bahay nila. Ngunit sa pagharap niya sa mga kalalakihang nag-iinuman, agad naman siyang tinawag ng mga ito upang makiisa sa kanilang kasiyahan. Oy, Ligaon! Ano pala yung sinabi ni Kapitan kanina? Galit na galit yun sa'yo, alam mo ba? Wika ng isang lasinggero pagsilay nito sa kanya. Hayaan mo na. Wala naman akong pakialam eh. Tsaka, trabaho naman yung sumunod sa atin, di ba? Kaya wala siyang karapatang magalit. Matapos niyang makapagsalita, agad naman siyang umupo sa tabi ng mga ito upang mapagbigyan ng kahilingan ng isa sa kanyang mga kaibigan. Bale, nilimitahan niya lamang noon ang kanyang sarili ng 5 tagay para naman kahit papaano hindi siya gaanong tamaan ng impluwensya ng alak. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang nagpaalam si Ligawan sa grupo ng mga manginginom. Wala namang nagawa ang mga ito kundi siya ay hayaan, gawa ng alam ng kanyang kaibigan na meron siyang pamilyang naghihintay sa kanyang pag-uwi. Sa muling pagdaan ni Ligawan sa abandonadong bahay, bigla na naman siyang naantala sa kanyang paglalakad nang masipat niya ang 3 nitong palapag na merong maliit na gaserang nakasindi. Sinisipat-sipat niya ang lugar na yon pero wala siyang nakitang kakaiba. Maliban lamang sa napakalapot na likido na tumutulo sa kisame. Maya-maya pa, bigla namang napadapa sa lupa si Ligawan nang masipat niya ang isang dambuhalang paniki na mabilisang lumabas sa bahay na yon. Hindi niya gaanong nakita ang eksaktong wangis nito dahil sa bilis ng mga pangyayari. Animoy kahit sinundan niya pa yon ng kanyang paningin, bigo pa rin siyang masilayan ang direksyong dinaanan ng nilalang. Dahil sa kanyang nasipat, agad naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa bahay nila. Di pa man siya nakakalapit, panay na ang pagsigaw niya sa kanyang asawa na buksan ang pinto dahil siya ay papasok na. Pagpasok niya noon sa loob, agad naman niya itong itinrangka habang naghahabol ng kanyang hininga. Nagkandalaglaga na din ang mga bibingkang dala niya dahil sa bilis ng kanyang pagtakbo. Ligawan, ano bang nangyayari sa'yo? Tanong ng kanyang asawa. May aswang. May aswang sa abandonadong bahay. Nakita ko siya. Nakita ko. Takot na sagot naman dito ni Ligawan. Nang marinig ito ng kanyang asawa, maging ito man ay hindi makapaniwala sa mga bagay na kanyang narinig. Alam niyang hindi aakto ng ganun si Ligawan kung wala talaga yung nakitang kakaiba. Pagsilay niyang napapaiyak na noon ng kanyang asawa, agad naman niya yung niyakap para naman kahit papaano
maramdaman itong wala na itong dapat pang ikabahala. Sa paglalim pa ng gabi, nananatiling gising si Ligawon. Nakahanda siya sa anumang nilalang na maaaring maligaw sa kanilang tahanan. Lahat ng kanilang patalim ay hawak-hawak na din ito habang patuloy na hinahasa ang isa sa kanilang mahabang tabak. Sa pagsapit ng umaga, nadatnan na lamang si Ligawon ng kanyang asawa na mahimbing na natutulog sa papag ng bahay nila. Hindi na niya yun ninais pang gisingin sa kadahilanang alam niyang umaga na itong natulog. Paggising ni Ligawon, ramdam na ramdam niya ang bigat ng kanyang pakiramdam. Nagkaroon din siya noon ng lagnat dahil sa mga bagay na kanyang nakita. Isang linggo pa noon ang lumipas, nagpabalik-balik ang kanyang lagnat. Dahil sa sama ng kanyang pakiramdam, kung kaya't hindi siya nakapagtrabaho sa baryo. Nang dumating na sa puntong hindi na makayanan ni Ligawon ang kanyang nararamdaman, nagpasya siyang magpatingin na sa albularyo. Naniniwala noon si Ligawon na sa tulong ng matandang manggagamot sa kanilang lugar, magagawa nitong mapaalis ang kanilang iniindang sakit. Dahil sa walang lakas noon si Ligawon na bumisita sa bahay nito, kung kaya't nagpasya siya noong papuntahin na lamang yon sa bahay nila. Sa unang tingin ng matanda sa mga mata ni Ligawon, agad naman itong natukoy ang pinagmumula ng kanyang karamdaman. Ayon dito, naapektuhan ng presensya ng isang nilalang ang kanyang kaluluwa, kung kaya't nagdudulot yon ng matinding sakit sa ulo sa kanyang katawang lupa. Ligawon, sinong nakita mo? Seryosong tanong ng albularyo paglapit nito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla naman siyang natigilan sa kadahilanang papaanong nahulaan ng matanda ang bagay na kanyang nakita. Noong una, hindi pa siya tuluyan ditong naniniwala, ngunit nang mabanggit nito ang abandonadong bahay, doon na niya tuluyang nakumpirma ang sinasabi ng matanda. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na meron na palang naninirahang pamilya sa abandonadong tahanang yun. Nagpakilala ang mga ito na kadugo ng totoong may-ari ng bahay, kung kaya't walang magagawa ang kanilang barangay, kundi patirahin ito sa kanilang lugar. Dagdag pa ng albularyo, noong nagdaang araw lamang pumunta ang pamilya nito na binubuo ng 2 mag-asawang matanda at isang pamilyang merong maliit na bata. Maaaring ang 2 matandang yon ay anak ang isa sa mag-asawang kasama nito. Matapos itong mabalitaan ni Ligawon, tila ba labis siyang nababahala sa kalagayan ng panauhing yon. Walang sabi-sabi, agad naman niyang inilahad sa albularyo ang matandang kanyang nakita noong abandonado pa ito. Nang marinig ng albularyo ang kanyang sinabi, bigla naman yung napatitig sa kanya ng seryoso habang bumubulong ng, Wala kang dapat ipag-alala. Ang nakita mong matanda, kahawig ng matandang kakalipat lang doon. Ilihim mo yang nalalaman mo, Ligawon. Kahit anong mangyari, wag na wag mo yang ipagsasabi. Nang marinig niya ang sinabi nito, tanging pagtango na lamang ang kanyang nagawa dahil sa labis na kilabot na kanyang nadarama. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang inumpisahan ng albularyo ang paghihilot sa kanya. Halos inabot lang siya noon ng 1 buong araw bago niya maramdaman ang pagbalik ng kanyang dating lakas. Tuwang-tuwa naman siya noon kahit papaano sa kadahilanang sa isip-isip niya, makakabawi na din siya sa kanyang pamilya. Dagdag isipin din kasi sa kanya ang paghahanda sa nalalapit na panganganak ng kanyang asawa.
Akala ni Ligawon magiging maayos na ang lahat. Ngunit ang hindi niya alam, palihim na palang namarkahan ng kanyang asawa noong mga panahong sinundo nito ang albularyo. Isang malaking pagkakamali para sa kanya na utusan nito para lamang humingi ng tulong sa kakilala niyang matanda. Kinagabihan habang nagpapahinga silang dalawa, bigla silang napabalikwas mula sa kanilang pagkakahiga nang makarinig sila ng isang malakas na kalabog sa bubong ng kanilang bahay. Pagtayo ng nilalang na yon, rinig nila Ligawon ng dahan-dahang paglakad nito na para bang umiikot. Halos tumagal din yon ng ilang minuto hanggang sa maramdaman nila ang mahihinang pagkarit ng mga kuko sa dingding ng kanilang bahay. Nag-umpisa na din noong pumilipit sa sakit ang kanyang asawa na para bang meron itong nararamdamang kakaiba. Panay na din ang pagsigaw nito sa kanyang tabi na siya namang labis niyang ikinatakot. Ilang ulit niya pa yung tinanong kung ano ang nararamdaman nito, subalit bigo nitong masagot ang kanyang mga katanungan. Maya-maya pa, bigla na lamang napaturo ang kanyang asawa sa bubong ng kanilang bahay nang masipat nito ang isang kulay itim na dila na dahan-dahang bumababa. Pagsilay doon ni Ligawon, agad naman niyang hinila papalayo ang kanyang asawa at kasabay nito ang pagkapa niya sa papag ng kanilang mga tabak. Naging pahirapan noon ang pagkuha niya ng armas sa loob ng kanilang silid, gawa ng iisang maliit na gasera lamang ang nakasindi noong oras na yon. Paghawak ni Ligawon sa sisidla ng tabak, dali-dali naman niya yung hinugot habang marahang tumatayo. Maigi niyang pinakiramdaman ang pagbaba ng dila sa kanilang papag upang magawa niya yung matapyas ng walang kahirap-hirap. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang nasipat ang dila ng aswang na papalapit na sa kanyang asawa, kung kaya't walang pagdadalawang isip naman niya yung hinataw ng kanyang matalas na tabak. Pagbagsak ng kalahati ng dila ng aswang, bigla naman silang nakarinig ng isang malakas na pag-atungal sa bubong ng bahay nila na sinasabayan ng mabilisang pagtalo nito papalayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon pa lamang humupa ang pamimilipit sa sakit ng kanyang asawa. Labis-labis doon ang kanyang pag-aalala, gawa ng inakala niya yung mamamatay na. Kinaumagahan, muling pinuntahan ni Ligawon ang bahay ng albularyo upang imbitahan ito sa kanilang tahanan. Sa pagdaan niya sa abandonadong bahay, meron siyang nakitang isang lalaking nakabenda ang bibig habang nanlilisik ang mga mata nito na tumititig sa kanya. Sa sobrang galit noon ni Ligawon, pinagsisisigawan niya ng kung ano-ano ang lalaking yon hanggang sa dumating ang puntong muli niyang nasilayan ang matandang minsan niyang nakita sa abandonadong bahay. Pagtitigan nilang dalawa, dali-dali itong lumapit sa kanya na siya namang mabilisan niyang ikinatahimik. Animoy pagsilay doon ni Ligawon, bigla na lamang nawala ang galit sa katawan niya dahil sa mabilisang pag-ibabaw ng takot sa kanyang isipan. Umagang-umaga nagtatatahol ka sa bakuran ng iba. Umuwi ka na. Baka lapain kita rito ng buhay. Wika sa kanya ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung ngumiti sa kanya na para bang nagbibiro. Subalit alam na alam noon ni Ligawon na seryoso ang matandang yun sa bawat katagang inilahad nito sa kanya. Maya-maya pa, agad naman siyang umalis sa bahay na yon ng tahimik. Habang naglalakad siya sa baryo, halos hindi niya maramdaman ang pagod sa kanyang buong katawan dahil sa labis na pagkabahala sa sinabi ng matanda. Nagbago lang ang pakiramdam noon ni Ligawon nang marating na niya ang bahay ng albularyo.
Sa muling pagdaan nila sa abandonadong bahay, wala na sila doong nasipat na panauhin na nakatambay. Hindi na nila yun gaanong pinansin sa kadahilan ng meron ng naisip na paraan ng albularyo kung papaano susugpuin ang mga nilalang na yon. Sapat na kasing basihan para sa kanya ang sinabi ni Ligawon upang makumpirma ang kanyang haka-haka ukol sa pamilyang kakalipat pa lamang. Sa pagsapit ng hapon, natapos na nga nitong magamot ang kanyang asawa. Upang makasigurong hindi na yon babalikan ng aswang, binigyan niya yon ng sapat na pangontra laban dito. Hindi na din muna umalis ang albularyo sa bahay nila para makausap ng seryoso si Ligawon. Ligawon, tapos na kitang tulungan. Siguro naman ngayon panahon na para ikaw ang tumulong sa akin. Yon ay kung gusto mo lang naman mapaalis ang mga aswang sa lugar na ito. Wika ng matanda matapos nitong magamot ang kanyang asawa. Nang marinig ni Ligawon ang sinabi nito, hindi na siya nag-alangang sumang-ayon sa inilahad ng matanda. Para sa kanya, mas mabuting may gawin sila kesa naman hayaan lamang ang mga nilalang na patuloy na manalasa sa kanilang lugar. Matapos mapag-alaman ng matanda ang kanyang sagot, agad naman itong inilahad sa kanya ang pinakatago-tago nitong plano. Walang ibang planong naisip noon ng matanda kundi sunugin ang bahay ng mga ito sa lalim ng gabi. Subalit, hindi ito madaling maisakatuparan gawa ng upang masigurong maisasabay nila ang mga nilalang sa pagkatupok ng bahay, kinakailangan nila itong maselyuhan sa loob. At ang tanging paraan lamang para magawa ang kanilang nais, pasukin ang bahay ng mga ito at makipaglaban doon kung ito man ay labis na kinakailangan. Dagdag pa ng matanda na kapag hindi buo ang loob ni Ligawon, maaari niya yung ikamatay. Kinakailangan niyang maging handa at matutunang kimkimin ang kanyang takot upang hindi siya matigalpo ng mga aswang. Nang marinig niya ang sinabi nito, mariin naman niya yung pinag-isipan. Ang tanging naisip niyang paraan, panghuhugutan ng lakas at galit ang nangyari sa kanyang asawa noong nagdaang gabi. Sa pagsapit ng takip silim, handang-handa na noon sila Ligawon. Balot na balot ang kanyang katawan ng mga pangontra upang hindi siya basta-bastang makalmot o makagat ng mga aswang. Nang medyo maramdaman na nila ang paglalim ng gabi, agad naman silang tumungo sa baryo para pasukin ang bahay ng mga dayong aswang. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang pag-ihip ng albularyo ng mga usal sa buong paligid. Ginagawa niya ito upang maantala ang paglipad ng mga aswang para manguha ng kanilang makakain. Inaasahan din niya noong nasa bandang 9:00 ng gabi ang pagliparan ng mga ito, gawa ng yon ang pinakaangkop na oras ng pagpapahinga ng kanilang mga kababaryo. Nang marating nila ang abandonadong bahay, agad naman nila yung pinasok ng walang pagdadalawang isip. Minabuti nilang pumasok sa likurang bahagi nito upang hindi sila matunugan ng mga nilalang sa loob. Pagdating nila noon sa kusina, nagkataon namang bukas ang pinto, kung kaya't naging madali para sa kanila na pumasok. Sa pagsara ng albularyo ng pintuang yon, agad naman niya yung inihipan ng selyo. Matapos niya yung gawin, nagpatuloy ang kanilang paglalakad hanggang sa dumating ang puntong narating na nga nila ang sala kung saan natagpuan nila ang pamilya ng mga aswang na mahimbing na nagpapahinga. Ang pagsitulog ng mga ito ay nagkukumpulan sa bawat isa na parabang pangkat ng mga asong naghihintay ng oras ng kanilang paninila. Dahil sa bagay na kanilang nakita, agad naman nila noong tinungo ang ikatlong palapag.
Pag-ihip ng selyo doon ng matanda, bigla naman silang nakarinig ng mga pag-aangil sa loob ng bahay. Alam nilang naramdaman na sila ng mga nilalang na yon, kung kaya't dali-dali naman silang bumaba patungo sa unang palapag. Pagsilay nila doon, gulat naman noon si Ligawon nang masipat niya ang dalawang matanda na nakatuwad habang nakatitig sa kanila. Maya-maya pa, bigla naman yung lumundag at kasabay nito ang mabilisang pagtakbo nila ng albularyo. Halos nakipaghabulan sila noon sa mga nilalang hanggang sa dumating ang puntong narating na nila ang bahagi ng kusina. Pag-akma ni Ligawon na bubuksan na niya ang pinto, bigla naman siyang napatigil nang hawakan ng isang aswang ang kanyang paa. Hinila-hila siya nito pabalik sa sala, subalit nagawa naman siya noong mabawi ng albularyo. Pagsilay nila sa mga aswang na napapaligiran silang dalawa, wala nang nagawa ang matanda kundi ikumpas sa ere ang daladala nitong baon ng nyog na walang mata. Binasag yun ng albularyo sa harapan ng mga nilalang na siyang naging sanhi upang mabulag ng pansamantala ang mga ito. Yun din ang kanilang pagkakataon noon para lumabas ng bahay upang maisagawa ang kanilang ikalawang plano. Habang nananakbo noon sila Ligawon, panay naman ang kanilang pagsaboy ng langis sa buong paligid. Nang mapagtanto nilang dalawa na sapat na ang mga langis na yon, agad naman nilang sinindihan ang isang maliit na gasera. Sa pagliyab ng apoy papaikot ng bahay, bigla namang nagulantang ang kabuuan ng taong natutulog sa kanilang lugar. Sinubukan ng mga itong apulahin ng apoy pero kahit anong gawin nilang pagsaboy, hindi nila yun kayang patayin. Ayon sa albularyo, walang tubig ang may kakayahang mag-apula ng apoy na ginawa nila dahil sa meron yung mga usal na napapaloob doon. Dagdag pa nito na hindi titigil ang apoy na kanilang ginawa hanggat hindi natutupok ang mga nilalang na nasa loob ng tahanan. Habang pinagmamasdan nila ito, kitang-kita nila ang pagsitakbuhan ng mga aswang habang patuloy na sumisigaw. Hindi yun nasisipat o naririnig ng mga ordinaryong mata at tenga ng tao dahil na rin sa selyong ikinalat doon ng albularyo. Kinaumagahan, wala nang natira sa bahay na yon. Naging palaisipan din sa kanilang mga kababaryo kung nasaan ang bangkay ng pamilyang nananahan sa lugar. Ang labis kasing ipinagtataka ng mga ito ay kung bakit wala silang nakitang buto matapos ang naganap na sunog. Maraming haka-haka ang kumalat pero hindi yun gaanong pinansin nila Ligawon, alinsunod na din sa habili ng albularyo na huwag ipagsabi ito kahit kanino. Pero alam nyo ba na noong tumanda na itong si Ligawon, nagawa niyang mailahad ang kanyang sikreto sa kanyang kaisa-isang anak noong minsan nilang pinasok ang bahay ng mga aswang at hindi nakalabas ang mga ito dahil lamang sa ginawa ng manggagamot na paglalagay ng mga selyo. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang galing ng manggagamot. Pero alam nyo ba na medyo risky tsaka nakakatakot yung ginawa nilang pagpasok sa loob ng bahay ng mga aswang. Paano na lang kung nadat na nilang gising yung mga yon? E di patay silang dalawa. Tsaka alam ko may isa pang solusyon para hindi mapalabas yung mga aswang sa loob ng bahay nila. Yun yung paglalagay ng alimango o ng talangka sa ilalim ng bahay ng mga to. Kasi pag ginawa nyo yun, talagang hindi na makakalabas yung mga aswang eh. Alam ko may mga kwento akong ganyan na ganun kasimpleng pangontra lang tas hindi nakalabas yung mga aswang. Tsaka bukod pa dyan, sobrang dami pa. Pero yun nga lang, hindi natin maiisa-isa kasi iba-ibang kwento yun tsaka sa iba-ibang tao na ganap yun. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, paki-comment na lang sa baba. Yun lang.
Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.